Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakuripots. Ayan. So, may another keyboard na naman pinadala si Asus ROG. Okay? So, ito ang ROG Strix Flare 2 Animate. Okay? Mechanical Gaming Keyboard. Ito na yung sinasabi ko sa inyong hot swap nila with NX switches. So, ito na yung parang mas same na. Actually, ang ini-imagine ko dati, nung sinabi nila may hot swap sila, akala ko yung RX switches nila. Kaya ini-imagine ko, sabi ko, maganda siguro yung pang-content. Kakaiba. Tapos, oo nga pala, meron nga pala silang NX switches. So, wala lang. Medyo na, okay. So, pinadala nila tayo ulit ng NX Blue. Okay? So, clicky and, alam nyo na, noisy. Okay? Tactile. Okay. So, yan. So, syempre, nakaka-aura sync rin yan. PVT double shot keycaps ang ginamit nila dito. So, wala akong idea. So, pagpasensyahan nyo na. Pag medyo tatanga-tanga ako ngayon. Okay? So, ayun. Yun lang yun. Pero mabigat. Mabigat yung package niya. Ayan. Ang dami. Marami kasi, May USB pass-through pa pala siya. Tsaka meron siya nung anime matrix, yung parang display dito. Ayan, may LED display yan. Hindi ko alam kung anong ginagawa talaga niyan or gimmick lang talaga siya or what. So, tara, buksan na natin para ma-experience na natin. Nakita ko presyo nito. Sabihin ko pa ba? Ayan. Ano to? Ayan, dahil nga hot swap siya, wow, kakaiba yung ano niya, switch puller. Meron siyang keycap puller. Okay. Para saan ba to? Dahil ba ganyan yan? Ewan ko. Tsaka, teka, pwede mo ata dito itambay yung ano mo, keycap pagkabunot mo. Pero, tsaka, switch puller. Wow! First time ko makakita ng ganito. Sa totoo lang. Diba? Sa mga branded natin, sino ba sa kanila may hot swap? Diba? Wala naman hindi uso sa kanila yan Para syempre, diba? Pag nasira, bili ka. Hala! Grabe! Ay, hindi siya wireless. Ang bigat, ang kapal dahil sa pass-through to. Ayan, kasi may dalawang USB type A, ayan. Kasi syempre, isa para sa keyboard, isa para sa pass-through So, pero parang magaan yung key. Hindi. Medyo mabigat, pero parang medyo manipis pala yung keyboard. Tsaka may manual and wrist rest. Yung wrist rest niya, parang mas, mas matangkad. Mas iba, hindi siya same dun sa last time nating in-unbox. Check out nyo na lang dito kung ano yung sinasabi ko. Mas beefier, bulkier. Parang may ilaw rin. Yun, Dito, kita ba sa taas? Yun, parang may pwedeng, paano? Hindi siya magnetic. Magnetic pa ba? Parang may konting magnetic. Konti lang. Meron. Parang meron. Pero kasi yun nga, dahil meron siyang ganito, yung parang acrylic, so feel ko medyo malayo yung magnet, kaya medyo mahina yung kapit niya. Okay, saksak muna natin. Na-excite ako. Ay, hindi. Dahil sobrang ka-excited ko, nakalimutan ko na tingnan yung iba. Okay, so yung likod muna. Okay, so may rubber feet. Ayan, at saka kickstand. One level lang, pero parang mataas. Mataas ang angat niya. Okay lang. So, Tapos may tatlo pang rubber feet dito sa ilalim. So, ito, typical na to. Ganito usually ang design ng keyboards nila. So, ayan. Tapos, okay, gamitin na natin to. Wow! Okay. Dito ba? Pwede natin lagay sa taas. Ayun! Fit na fit. Okay. Hindi ko alam kung para saan, pero sige, para medyo sky blue itsura ng stem ng NX switch na blue. Okay, so may mga media keys. Windows lock. Pati dito, meron yung play and pause media keys. Pero weird lang na nilagay nila sa left.
Ewan ko, sanay kasi ako sa right. Pero yun nga, andito kasi yung LED. Volume, okay lang rin. Okay. So, double shot. Yes, double shot. PBT, ang sabi nila. Ayan. Ito gusto ko talaga sa Asus. Yung notification lights nila. Wait, pakita ko sa inyo pagkasaksak ko. Ay, wait. Yung pagiging hot swap pala niya. Nakalimutan ko na. Sige, sa sobrang sanay ko na yung mga branded kasi, hindi talaga hot swap. Hindi ko na trinay na tanggalin. So, tara. Try natin tanggalin ngayon. Wow! Ganda. So, 3 pins lang siya. Okay. So, yung PCB niya, color black na. Tapos, north facing ang LEDs. Hindi ko lang alam kung pwede mo to saksakan ng ibang switches. Siguro pwede. Ayan. So, mabilis lang naman siya matanggal. Okay. Nakakatuwa. Nakakatuwa na may hot swap sila. Siguro pwede rin naman. Siguro kaya yan. Okay. Alin dito yung ano? Yun, may sign dito na ito yung keyboard, na saksakan ng keyboard. Wow. Okay, may underglow rin siya. Oh, ganda oh. Oh, ilaw. Ito yung pampalakas ng ilaw. May iba pa bang silbi to? Ayan, ito yung sinasabi ko sa inyo, notification lights, diba? Kitang-kita siya dito. Okay, tingnan natin kung anong effect nito. Kung tatagos ba hanggang sa akin. What? Mahina sobra. Tama ba? O mali yung pagsaksak ko? Hindi. Ang hina naman. Merong maabot konti pero sobrang konti lang. Sobrang hina. Sayang underglow. Okay, tara. Typing test tayo. So, silipin ko lang kung nalub ba to. Sumama yung stem. Naloko na. Actually, may lube siya. Okay. So, kakaiba yung stubs niya. Mas kakaiba nga. Kasi 'di ba, sumama yung stem. So, parang nakakapit lang siya, nakaganyan lang siya doon sa bakal ng stubs. So, nung hinata ko yung keycap, sumama siya sa keycaps. So, para siyang stem rin ng switch talaga. So, ganun yung itsura niya. So, parang may lube naman nung natanggal siya. Build quality naman, kamusta naman? Maganda yung underglow niya. Pero, nasasayang dahil dito sa, sa palm rest, wrist rest, or palm rest, whatever. Pero kasi, medyo maganda yung palm rest niya. So, for me, talagang gagamitin mo to. Okay? So, sayang yung underglow niya. Sana naging side glow na lang, diba? Tapos may mga media keys sila. Ayan, yan. Oh. Ang ganda. Pinapakita niya kung anong ginagawa nyo. Ayan na. Yung volume, gumagana ba? Ayan, oh. Minus. Oh, plus. Minus. Plus. Ganda. Windows lock. Unlock. Lock. Ay. Ayan, hindi na gumagana. Ganda. Maganda. Pero kailangan mo ba? Pero for me, dahil yun nga, ito yung for me the best talaga ang keyboard pag hot swap. So, feel ko the best of the best nila to. Kaya lahat sinalpak na nila. Ganda may media keys. So, parang alam mo yung talagang bibilhin ko siya pag meron ako ng pera. Okay? Kasi nga, nasa 10,000 pesos to.
Shopee nila, nakita ko nasa 9.6, pero yung Lazada nila nasa 10 plus. Nakakakilabot yung price, di ba? So, pero pagdating sa mga branded, gusto nyo branded, di ba? Tapos, gusto nyo tumagal. Siyempre, gusto nyo sulit yung pera nyo. Hot swap. Mas tatagal talaga pag hot swap, di ba? Mas mabilis mong maaayos pag nasira yung switches. So, may choices ba tayo? Actually, hindi ako ganun ka-updated. Pero kunwari, wala kang choice kasi wala naman ako naririnig na may hot swap sa mga branded. So, madaling i-recommend dahil branded, super branded pala, sikat na brand, ROG, hot swap. Yan na. Yan na yun. Parang wala siyang kalaban. Meron ba? Comment down below na lang kung meron mga yung branded like Razer, Logitech, or Corsair na hot swap, ganyan. Comment nyo na lang kung meron para wala lang, para alam ko lang. Pero sa totoo lang, hindi ko rin naman siguro marireview kasi mahal nga sila. Okay? So, thank you to Asus na lang na pina-experience nila to. Dahil yun nga, branded, hot swap, paulit-ulit. Okay. So, yun na. So, like this video na lang. Kung nakatulong naman ako sa pag-shopping nyo, and consider subscribing na lang to support the channel. Meron rin pala siyang metal plate, okay? So, pagdating sa build quality, wala rin sigurong problema to. So, and my other social medias na lang rin, okay? So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!